Baka malagas yung buhok mo, kakahawi mo niyan. Pogi ka na. Alam ko na yan, Juliana, pugi ako. Huwag mo nang masyadong ipamukha sa akin. Alam na yan ng marami. By the way, saka nga pala, kamusta ka na ngayon? Wala na akong update sa'yo, simula nang naghiwalay tayo. Kamusta yung buhay mo? Okay. Ito. Namiss ka. Ganon. Sorry ha, pero ako, di kita na-miss eh. Talaga? Hindi mo ko namiss? Di sayon guys, kanay anak guys. Kanang lami pa kay katulog guys. Nya kaon lagi ka kay lami lagi ka. So mo to ipalaba kasi mga sawa. E, wala na may masuot. No choice kay sayo man ka nagminyo. Saon. Dapat karon tilaw-tilaw lang sakit mo guys. Hindi sayon mahimong papa guys. Pukaon kas kanlawon ay palaba. Nya pag uli gamiton pag kasi mga sawa. Grabe na kay kakahago.